Nag-chat akong babae doon sa FB. Always kaming mag-text-text. At night kami mag-call. Nilihim ko ito sa aking darling at nagpalit ng pin ko. I set my password strong. Nagtatanong ang misis ko, ba't di ma-open ang phone ko? Help me now, save me now, I don't want to give my password. Bakit naka-change ang password ko? Para di mabuking yung nag-I love you. Daming lusot at reason, umanda ka basag yung cellphone. Bakit naka-change ang password mo? Sino ba yung nag-message ng I love you? May babae siguro. Bakit naka-change ang password mo?